Welcome sa another vlog. Finally, makapag-vlog tayo ngayon. So, kahapon after work, pa-shopping tayo ng konti. So, i-haul natin ngayon. Meron akong tatlong leggings, apat pa lang leggings para kay Ayla, para marami siyang extra, lalo na ngayon medyo papalapit na yung taglamig. Kailangan niya tong leggings pants. Tapos itong jersey sheets para sa bed. King size. Queen size. May kasama na siyang flat sheet, fitted sheet, and dalawang standard queen pillowcases. Ito yung gusto namin sheets kasi sobrang, anong tawag siya? Comfortable. Ang ganda ng fabric niya. Ganda-gandang higaan. Ang tawag is jersey sheets. Yan. The best para sa akin to. Kaya, kailangan ko nang palitan yung sheets namin kami din. Kasi matagal na rin siya. Sobrang tagal na. Yung parang sa sobrang tagal mo nang ginagamit, numinipis na yung tela. So, kailangan na talagang palitan. So, lalabahan ko siya ngayon para magamit namin mamayang gabi. And then, kung ano tawag dito, yung cactus na pickled siya. Gusto kong itry. Sabi ni Norma, pwede ko rin daw siyang lutuin. Halimbawa, magluluto ako ng scrambled egg. Ihalo ko daw to sa scrambled egg. Masarap siya. Sabi naman, masarap siya para lang daw na green beans na nasa lata. So, excited akong itry to. Try natin mamaya kung masarap siya. Ayun si Ayla. Ayaw matulog. Sobrang hyper na. Laro ng laro. So, late na. Alanganin na. Hindi ko na siya patutulogin. 6:30 na ng gabi dito. So, kahapon, may nakita akong parang fresh na mango. Sobrang tamis talaga. Tatlo yung binili ko kahapon. Kinain na ni Ayla kanina yung isa. And then, sobrang tamis. Yan, ganyan yung ano niya. Maliit lang siya. Pero sobrang tamis na mango. Yung parang lasa ng mango sa atin. Then, of course, hindi mawawala yung banana sa bahay. Isa sa paborito ni Aylan kainin everyday, banana. And then, yung binibili kong apple is palagi is red. So, bumili ako ng green apple. Nagustuhan niya naman. 3 piraso yung binili ko kahapon. Kinain niya yung isa kahapon. And then, kinain din ni Dan yung isa kahapon. So, masarap naman siya, sabi. Habang kinakain ni Ayla, sabi niya sour daw. Kasi nga yung green apple medyo yung sour yung taste niya. And then sour at the same time crunchy. Ito yung favorite nila na apple, yung green apple. Pero sa akin, mas prepare ako sa red apple kasi diba crunchy and then sweet. Ayoko ng sour na apple. Sour talaga siya pero yung sour na hindi na, yung tama lang. So meron pa pala akong biniling green beans. So, naisipan kong lutuin yung green beans mamaya para ulam namin ni Ayla, gulay. Parang anuhin ko lang siya. Wala kasi akong pansawag. Meron naman akong pansawag, kaya lang, shrimp. So, pwede siguro yun. Try ko. So, parang adobohin ko lang yung green beans. Oh, look. You wanna say hi? What do you want? Ha? Nakita niyo yung ano. So, ayun, magluto ako ng green beans mamaya. Ulam namin ni Ayla mamaya, gulay. Green beans na adobohin lang natin or gisa-gisahin natin, adobohin natin. Masarap yun, di ba? Nakakamiss yung mga ganong luto. Yung parang lutong probinsya, kahit walang sahog, adobohin mo lang siya yung gulay, masarap na. So, yun yung gagawin natin mamaya. Maaga pa naman para magluto. So, mag-start ako magluto siguro mga 7 o'clock. Tamang-tama yun para pagkatapos magluto, siguro mga 7:30 or 8. Yun na yung kain namin ni Ayla ng dinner. At update sa buhay-buhay natin dito sa US. Finally, I am as US citizen. Sa wakas, inabot din ako ng siguro almost 10 years saka ako nag-decide na sabi ko, ito na talaga yung time na ready na ako mag-apply para sa citizenship. Ayun, nung Wednesday, nag-oath ceremony kami. Sobrang saya pala pag nag-oath ceremony kasi ang daming tao. Siguro mga 55 kami doon na nag-oath ceremony. Nakakatuwa na nakakaiyak yung experience. And then, yung tinatawag na kami isa-isa para
umakyat sa harapan para yung kunin yung certificate. Ang saya lang kasi tawanan sila, scream sila, palakpakan sila. Kaya nag-apply ako ng US citizen kasi nandito na yung family ko. Ito na yung pangalawang family ko. Dito na ako nakatira. Ang anak ko American, ang asawa ko American. And then ang gusto ko talaga na citizen na ako kasi halimbawa for mag-travel kami, punta kami sa Pilipinas, 'di ba? Sa immigration, pagka US citizen, pagka American ka, iba yung immigration na pupuntahan mo, pipilahan mo. And then also, pag Pilipino ka, pupunta ka pabalik sa US, iba rin yung immigration na pupuntahan mo. Ayaw ko nang ganun, ng kaming tatlo ay mahihiwalay ako sa mag-ama ko, and then ako mahihiwalay din sa ibang immigration para maglinya ba. So ayaw ko nang ganun, kaya happy ako, finally US citizens na tayo. Wala na akong problema para i-renew ng ganito, kailangan ko mag-renew ng ganito, ng ganito, ng ganito. Ang daming paperwork na gagawin. So yun yung gusto kong ma-achieve ngayong year na to. So, and then ang gusto kong ma-achieve pa, kahit hindi man ngayong year na to, next year, matutong mag-drive. Hindi ako marunong mag-drive. At saka yung isang dahilan, kaya hindi pa ako nagda-drive kasi nervyosa ako, takot ako. Kahit nga yung scooter, meron akong scooter, meron akong electric bike, bihira ko lang gamitin kasi nga pagdating sa kalsada, nervous ako, lalo na pag merong sasakyan sa gilid ko, sa side ko. Grabe talaga ang nervous ko. Kaya isa to sa dahilan na hindi pa ako nagda-drive kasi takot talaga ako, nervyoso ako pagdating sa mga sasakyan na ganon. So, kung hindi man ngayon ako makapag-aral na mag-drive, ipupush ko yan next year. Kailangan ko rin talagang mag-focus, mag-aral ng mga, tawag dito, yung law sa kalsada, kasi kailangan mong pag-aralan yon bago ka mag-start mag-drive. So, importante yon. So, ayun lang yung update natin sa buhay-buhay ngayon. Siguro next year na ako mag-study ng mga rules dito sa kalsada, and then saka tayo mag-take ng practice test para makapag-start na tayo mag-aral mag-drive. Sobrang hyper na Ella, ayaw matulog. So buksan natin to para malabahan ko. Nalabahan ko siya ngayon para mamayang gabi magamit na namin yung bagong sheet na pinili ko. May extra bag siya, ang cute. Pero hindi ko na yan kailangan. Gustong-gusto ni Dan tong na tela na to. At saka sobrang ganda naman talaga. So, ito yung flat sheet. And then, ito yung fitted sheet. Ito yung dalawang extra regular small to queen size na pillowcases. Yan, may dalawa. And then, ito yung flat sheets. Kasi wala siyang elastic. So, ito yung flat sheet. So, laban natin para mamaya magamit na namin. Since na maglalaba rin na tayo ng bagong sheets natin, isama ko na rin yung kumot namin tsaka yung mga ibang punda namin. Para isahang labahan lang ba. Ang ganda ng kulay. 3 kulay lang kasi yung option sa store. Yung cream, ayoko nang masyadong kulay na yon, tsaka blue, navy blue, and then red. And then ito yung pinili ko kasi dark gray yung kulay niya kasi yung, tawag dito, yung kortina namin sa taas is ganito yung kulay. Sabi ko, ito na lang kasi para match naman siya sa kulay ng kortina namin sa taas. So, ayun, ganito talaga yung kulay ng kortina sa taas. Dark gray din siya. So, labanan natin yung ito. Sabay-sabay na natin to para isahang laba lang. And then, yung mga pillowcases. So, ito yung kulay ng lumang namin sheets sa taas. Yan. Light gray siya. Wala nang ganitong option na kulay. Kaya, no choice tayo. Nag-iba tayo ng ibang kulay. Pero okay lang naman yung dark gray kasi nga, nag-match ng kortina sa bedroom. And then, ito, favorite na pillowcases na Ella. Papi. Yan. Ganda ng kulay. Gusto ko yung kulay nito. Kaya lang, wala na silang ganitong kulay na sheets. So, wala tayong option.
Yan. Yung bata sobrang hyper. Ayun. Hanggang ngayon, naglalaro pa rin siya. Ayaw niya matulog. So, hindi ko na siya patutulugin ngayon para mamaya matulog siya ng maaga. Dire-diretso niya na yung tulog niya hanggang bukas ng umaga. Kailan ang ginagawa mo? Oh, naglalaro ka ng ibon? Bird! Oh, bird! Oh, okay. We called it in the Philippines ibon, okay? But we call it here bird, okay? Nagreklamo siya. Tinawag ko na ibon, sabi niya bird daw. Hindi niya alam, parehas na naman yun. Gusto ko sana siyang itry. Kaya lang parang ang hirap buksan. Paano ba ito buksan? Ganito? Hindi ko alam kung paano buksan eh. Wala dito si Dan eh. So, hindi ko alam kung paano siya buksan. Oh my God, ang hirap buksan. Paano kaya ito buksan? Oh, yun. Nabuksan natin. Narinig niyo yun yung parang may tumunog siya. So, try natin. Kung masarap talaga siya. Cactus. Ito yung itsura ng bottle, oh. Cactus talaga siya. First time ko tong itry to. Vegetables na to. Hindi ko alam kung masarap siya eh. Try natin. Yung lasa niya masarap, yung parang maasim na maalat siya. Masarap yung pagkalasa niya. Kaya lang na ano ko parang may in fairness, masarap siya. Gusto ko yung pagka-pickled niya. Maalat, hindi naman sobrang alat. Yung combination niya maalat na maasim. Sarap. Masarap siya, kaya lang medyo yung tinik-tinik sa sa cactus hindi nila tinanggal. Mapipil mo talaga pag ninunguya mo siya magaspang dahil sa tinik-tinik ng cactus. Sana tinanggal nila yung tinik-tinik. Pero yung lasa talaga ng pagka-pickled nila masarap. Maasim na medyo maalat-alat ng konti. Tama lang naman. Siguro gusto ko siyang itry na ilagay sa scrambled egg. Sabi ni Norma kasi masarap tong ihalo pag nag-scrambled egg ka tapos ihalo mo siya, masarap siya. So, masarap naman siya. Kaya lang ayaw ko yung taste na yung yung tinik-tinik hindi nila tinanggal. Mararamdaman mo talaga siya habang chinochew mo yung gulay.